Maraming salamat guys sa suporta. So yun, meron na tayong 1,339 subscribers. So tulungan nyo ako ma-reach ko yung aking goal na magkameron ng 2,250 subscriber. And then meron na tayong 661 watch hours. So tulungan nyo po ako magkameron tayo ng 4,000 watch hours. So salamat sa mga sumusuporta po at sa mga susuporta pa lang. So yan, wala lang tayong backplate kasi hindi naman natin masyadong kailangan pa yun ngayon. Then yung ating power supply, ganda natin ng tornilyo. So iba pa lang type ng power supply. Hindi natin ito nakakabit na maayos. Yan, itong ating hard disk, nalagay na rin natin. So, kakabit muna pala natin yung mga audio USB. So, ayan. Saan na ba yan? Ito ay para sa audio. So, hanapin natin yung audio. Ito yon. Ayan. USB. So, ito ay USB. So, ito ang USB. Ito. And then, yung mga power. So, ito yun. So, power switch. Ayan.
Yan, okay na yung power button, and then yung hard disk na lang natin. So yung hard disk na dito. Ayan. So yan, nakabit na natin. So yan, check na natin. So yan, okay na. May display. Ayan. So yan, okay na. Ang ating system unit. Nakabuo na agad tayo. Now, from motherboard na in-order natin, and then ito na yung isa natin. So ayan, setup na. So nasa casing na, and then ayan, gumagana na. So tagal natin itong ipinaghintay na may order ng stock. So taon din ang lumipas. Ayan, okay na. Nabilhan na natin ng motherboard. Ayan, okay na. May system unit na tayo. Isang set na ulit. So pwede na ulit natin ipagbenta. Ito. So dadalhin na rin natin sa shop. So update din natin yung mga drivers na kailangan ng internet, gaya ng Google Chrome. Saka pwede na natin itong i-display doon para ipagbenta. So yan, ready na yung dalawang unit natin. And then itong isang ilalagay natin sa casing. So mamaya natin yun itutuloy. Kukuha natin yung casing sa shop, and then tuturuan ko kayo kung paano yun i-build or paano ilagay sa casing. So yan, dadalhin na natin sa shop yung ating computer. Ayan na. Ayan, nakaset up na rin yung ating isa pang system unit. So pwede nang gamitin sa ating shop. Guys, no, nakita nyo naman, okay naman yung ating in-order na AM2 Motherboard. So gumagana naman. At nakabuo na naman tayo ng isang computer na pwede natin gamitin at ibenta. So sana may natutunan kayo. Sa mga hindi pa nagsusubscribe, subscribe na kayo, on the bell, at saka like and follow my Facebook page, and see you on my next video. Thank you for watching. See you on my next video. Kung may mga gusto pa kayong ipagawa sa akin, so leave your comment lang po below. Kung may mga katanungan kayo, so drop your comment lamang po sa comment section. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, at saka on the bell na para ma-notify kayo kapag meron akong bagong upload. And also, like and follow my Facebook page. So links in the description.